Apektado ang lahat ng lokal na pamahalaan sa buong bansa sa pagbaba ng National Tax Allotment o ang nakasanayang Internal Revenue Allotment at marami na ang umaaray. 10 million lang isang taon ang budget o ang Internal Revenue Allotment dito sa munisipyo ng Akbar sa probinsya ng Basilan. Ang masakla pa, sa kasalukuyang taong 2023, nabawasan ito ng 1.3 million dahil sa pagbawas ng National Tax Allotment. Dahil ang budget sa kasalukuyang taon ay base sa budget noong 2020 sa kasagsagan ng pandemya at mababa ang koleksyon dahil walang negosyo at matumal ang galaw ng ekonomiya. Kahit 10 million lang at gipit, kayang patakbuhin ng lokal na pamahalaan ang munisipyo ng Akbar, ayon kay Mayor Sally Ali. Accordingly, ang 15% sa kabuuang ira, 50. Kasi mga 10 million ngayon ang ira ng Akbar, so mga 1.5 billion per month ang mabawas niyan. So far sa adjustment, dahil lang mga 20% development plan, 20%, tapos siguro hindi mo na mag-hired habang ganon. Kasi sabi daw nila by next year, pag ang gagamitin na ng ira na yung income na ng 2021, makatataas din ito ulit, babalik ito. So pagsamantala lang ito dahil ito sa income ito ng pandemic ang ginagamit ng 2023. So ganon. Malaki ang naging epekto ng pandemya sa buhis ng gobyerno, kaya ngayong taon, malaki ang kaltas sa National Tax Allotment o IRA dahil malit ang koleksyon noong 2020. Magiging problema ba sa Akbar na isang maliit na munisipyo ang maliit na IRA? Ano bang dapat gawin? Sa akin lang sa Akbar, hindi ito maging problema sa amin. Okay lang kami. Lahat naman ang LGU sa buong Pilipinas, ka naman talaga. Sa road connectivity, almost done na yung Akbar Municipality, ilan na lang. So, focus kami sa peace and order. Actually, peace and order, maganda sa Akbar. Pero sa baka focus kami sa 2023 sa tourism. Kasi para marami namang tagalabas na bubisita dito sa Akbar Municipality aside from ng mga local tourists dito. Yes, pupunta lang sila dito sa Akbar, magpa-picture, pupunta sila sa island ganon, parang mamasyal, mag-picnic ganon. Marami nang pupunta dito, i-compare mo yung mga nakaraang taon. Ayon sa Department of Budget and Management, ang National Tax Allotment ay nakadepende sa kita ng gobyerno at mas nakakatulong sa lokal na pamahalaan ang maayos na pagplano at paggamit ng pera sa kaban ng bayan. Natanggap na ng lahat na lokal na pamahalaan ang kabuuhang budget nila sa kasalukuyang taon. Ang National Tax Allotment sa taong 2023 ay umabot sa 820.2 billion para sa mga lokal na pamahalaan at mas mababa kung ikumpara sa taong 2022. Walang naging aktibidad ang gobyerno at ang Pilipinas noong taong 2020 dahil bagsak ang ekonomiya dahil na rin sa coronavirus disease 19 o COVID-19. Gipit man sa budget, dapat maayos ang pamalakad ng mga lokal na pamahalaan nang sa ganon magiging normal ang pagbigay ng serbisyo at masagot pa rin ang pangangailangan ng kanilang mga residente. Mula dito sa munisipyo ng Akbar, Basilan Province, Edith Caduay, News 10 Philippines, stay safe!